Ngayong umaga ay nabasa natin ang isang napakapamilyar na bahagi ng kasulatan na tumatalakay sa pagsilang ni Kristo na ating Panginoon. Ito ay isang kwento na patuloy natin naririnig sa buong buhay natin. Bagamat pamilyar tayo sa mga talata na nagsasabi tungkol sa kapanganakan ni Jesus, ito ay isang kwento na hindi tumatanda. Ito ay isang salaysay ng soberenya, biyaya, karilagan at kaligtasan. Ang kapanganakan ni Kristo sa mundong ito, sa anyo ng isang tao ay kinakailangan para sa pagtubos ng makasalanang tao. Kung walang kapanganakan, walang kamatayang kapalit para pambayad sala at tayo ay nasa ilalim pa rin ng hatol ng kasalanan. Hindi ko maisip ang Pasko nang hindi rin naaalala ang Kalbaryo. Ang mga talata natin sa umagang ito ay nagsasaad ng pagdating ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Heso Kristo. Ang kanyang kapanganakan ay ang pinakamahalagang bahagi ng kasaysayan ng sangkatauhan. Ang ating teksto ay tumatalakay kay Jose, ang lalaking nobyo ni Maria nang siya ay natagpo ang nagdadalang tao. Inihayag ng kwento ang pakikipag-usap ng anghel ng Panginoon kay Jose at ang kanyang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Gusto kong suriin natin ang mga detalye ng banal na pagkikitang ito sa ilalim ng paksang ang kapanganakan ni Emmanuel. Mayroong tatlong mahahalagang kapahayagan ang makikita natin sa ating teksto. Ang una, mababasa natin ang pinahayag ng Anghel sa mga talatang labing walo unang bahagi hanggang dalawampu. Ang Himalang Kapanganakan, The Miracle of His Birth. Ang sino mang nakabasa o nakarinig ng mga detalye tungkol sa kapanganakan ni Yesus ay mapagtatanto niya na ang kanyang kapanganakan ay isang himala. Sa puntong ito ay ganap na hindi alam ni Jose ang plano ng Diyos para sa kanyang buhay. Ngunit malapit na niyang matuklasan ang isang himala. Ito ay ang banal na pagbubuntis, the holy conception, talatang labing walaw. Ganito ang pangyayari sa pagkapanganak ni Yesu Kristo. Si Maria na kanyang ina ay nakatakdang ikasal kay Jose. Pero bago pa siya ikasal, nalaman ni Maria na buntis siya sa pamamagitan ng banal na espiritu. Hindi alam ni Jose na ang babaeng ikakasal sa kanya ay nagdadalang tao. Ngunit ito ay hindi ordinaryong pagbubuntis at ang bata sa loob ng kanyang sinapupunan ay hindi ordinaryong bata. Bago ang kanilang kasal, si Maria ay natagpuan may sanggol sa sinapupunan bunga ng Espiritu Santo. Wala pa siyang sinipingang lalaki at nagdadalang tao na siya. Ang bagay na ito ay pinahayag ni Propeta Isaiah daang-daang taon bago ito maganap. Sa Isaiah chapter 7 verse 14, sinabi ang ganito: "Dahil dito, ang Panginoon na mismo ang magbibigay sa inyo ng palatandaan: magbubuntis ang isang birhen at manganganak siya ng isang sanggol na lalaki, at tatawagin niya ang bata na Emmanuel." At ngayon ay dumating na ang panahon para ipanganak si Kristo sa talatang 23 ng ating teksto, nagkaroon ng katuparan ang hula na magbubuntis ang isang berhen at mga nganak ng isang lalaki. Ang mahimalang detalyeng ito ay hindi maikakaila. Ito ay nananatiling isang punto ng pagtatalo sa ating panahon. Ang ilan na nagsasabing sila ay mga mananampalatayang kristyano ay nahihirapang yakapin ang birhen na paglilihi at kapanganakan. Maliwanag na sinasabi ng Biblia na hindi tayo magkakaroon ng walang kasalanang tagapagligtas kung hindi siya ipinanganak ng isang birhen. Pagkat kung sa pangkaraniwang paraan ang paglilihi ni Maria, ang kanyang sanggol ay matutulad sa atin, makasalanan. Pagkat sinasabi sa atin sa awit, chapter 51.5, ang ganito, Ako'y makasalanan at masama mula pa nung ako'y isinilang. Kahit nung ipinaglilihi pa lang ako, wika ni David, ibig sabihin, ang lahat ng ipinaglihi sa normal na kaparaanan ay makasalanan tulad ko, tulad ninyo. Kung magkagayon, tayo ay mananatili pa rin sa ating mga kasalanan. Ngunit isang katotohanan na sinasabi ng banal na kasulatan na siya si Kristo ay ipinaglihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Maaaring hindi mo maipaliwanag ito in a scientifical way maging ng reasonableng pangangatwiran, ngunit dapat natin yakapin ito. Tulad ng sinasabi sa unang Juan chapter 4 verse 9. Dito nahayag ang pag-ibig ng Diyos sa atin sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang bugtong na anak sa sanlibutan through the power of the Holy Spirit upang tayo ay mabuhay sa pamamagitan niya mapapansin din natin sa mga talata ang isang matapat na kalituhan, an honest confusion. Mga talatang labing walo ay kalawang bahagi hanggang labing siyam. Pero bago pa sila ikasal, nalaman ni Maria na buntis siya sa pamamagitan ng banal na espiritu. Si Jose na magiging asawa niya ay isang matuwid na tao at ayaw nitong malagay sa kahihiyan si Maria. Kaya ipinasya niyang hiwalaya na lamang si Maria ng palihim. Ang kultura ng mga Hudyo noong panahon na iyon ay iba kaysa sa ating panahon. Bago ang seremonya ng kasal ay may tinatawag na spousal period. Ito ay makukumpira sa engagement period sa ating panahon. At karaniwan tumatagal ito ng sampu hanggang labing dalawang buwan. Sa panahong ito, ang magkasintahang ikakasal ay inaasahang manatiling malinis, pure, sa pisikal para sa isa't isa. So, ibig sabihin, kahit wala pang official na kasalan, kapwa sila ay nakatali sa kasunduan to be pure pagkat ang paglabag sa kasunduang ito ay may hatol ng kamatayan. Saglit natin pag-isipan ang naramdaman ni Jose nang malaman niyang si Maria ay nagdadalang tao na. Oh, napakasakit, Kuya Eddie. Biglang naglaho ang magandang plano niya ng isang maayos at masayang tahanan sa kabila ng pagkakaroon ng tunay na pag-ibig kay Maria, nagkaroon siya ng pag-aalinlangan na maituloy ang kasal. Kaya't sinadya niya na matahimik na lang na palikasin si Maria upang huwag na lang magkaroon ng isyo pampubliko at sila ay maging talk of the town. Ang pinakamasayang sandali sa kanyang buhay ay mabilis na nagdulot ng kalituhan, dalamhati at takot, ang isang maluwalhating paglilihi at pagsilang ng sanggol sa sinapupunan ni Maria na makabagbibigay ng pag-asa at buhay sa sangkatauhan ay hindi nakita ni Jose sa mga sandaling ito. Sa mga pangyayaring ito, tayo man ay may matutuklasang bagay na makapagbibigay kaaliwan sa ating mga buhay. Totoo, kadalasan hindi natin nakikita ang bigger picture ng plano ng Diyos sa ating mga buhay. At dahil dito madalas nangingibabaw ang nararanasang kahirapan ng buhay kaysa sa kasiglahan ng magagandang pangakong parating. Makabubuti na ating tandaan gaano mang katagal ang gabi ay makasisiguro tayo na sisikat ang araw para sa panibagong kinabukasan. Kaya sa mga panahon ng kalituhan at pag-aalinlangan, ang Bible ay nag a o nagka-counsel sa atin to continue to trust in the Lord. At sa talatang 20 naman ay nagpapatutuo ng isang makalangit na kumpirmasyon ay heavenly confirmation. Verse 20, ganito ang sina sinabi. Habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon at nagsabi, "Jose, na mula sa angkan ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria dahil ang pagbubuntis niya ay sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Habang sinisikap ni Jose na maunawaan ang lahat ng kanyang kinakaharap, nagpakita ang, ang anghel ng Panginoon na may dalang mabuting balita. Hindi siya kailangang matakot na kunin si Maria bilang kanyang asawa. Hindi siya naging taksil, pagkat ang lahat ng ito ay nasa loob ng banal na plano ng Diyos ang batang dinadala niya sa kanyang sinapupuna na ay pinaglihi sa Espiritu Santo. Totoo, may mga panahon na haharapin ang magkasintahan, mga pagkutya ng mga marites na dapat tiisin na sasabihin, Naku Mari, mukhang nasalisihan si Jose. Ngunit tandaan natin, na lahat ng ito ay isinaayos ng Diyos kung paano ipanganganak si Kristo bilang pagtupad sa kasulatan. Ang aral na dapat nating matutuhan. Si Kristo ay naparito sa lupa upang tubusin at patawarin ang makasalanang nagsisisi at sumasampalataya. Bahagi ng buhay ang magkaroon ng mga problema at paghihirap, ngunit hanggat tayo ay lumalakad kasama ng Panginoon ayon sa kanyang banal na plano, hindi natin kailangang matakot sa maaaring idulot ng ganitong mga araw. Kinakailangang panatag tayo kay Jesus na siya ay tapat na gagabay sa atin. Sa mga talatang 21 naman hanggang 23 ay atin namang mababasa ang kadakilaan ng kanyang kapanganakan. The Majesty of His Birth Habang ang anghel ay patuloy na nakikipag-usap kay Jose, kanyang napagtanto na ito ay hindi isang ordinaryong paglilihi at hindi isang ordinaryong bata ang isisilang. Ipinahayag ng anghel na si Maria ay mangananak ng isang lalaki na siyang hinihintay ng sangkatauhan at ang sanggol ay makikilala bilang si Jesus. Sabi sa talatang 21, putisa, Manganganak siya ng isang lalaki at papangalanan mo siyang Jesus dahil ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Ang ibig sabihin ng Jesus ay Jehovah is salvation. Jehovah means God. So, God is my salvation. Naaangkop ang kanyang pangalang Jesus sa kanyang ministeryong gagawin. Noong mga panahong iyon, pangkaraniwan ang pangalang Jesus. Jesus ay salitang Greko na sa Hebreyo naman ay Joshua. Sa kapanganakan ni Jesus, ang pangalang iyan ay naging isang espesyal na pangalan. Kaya maging dito sa ating bansa, marami din ang may pangalang Yesus. Yes ang binibigay na palayaw pagkat di bagay na tawaging Yesus ang bata kung ito ay salvaje. Ito ang pangalang pinili ng Diyos pagkat ito ay nagsasalita kung sino siya. Ipinahahayag nito ang kanyang pagka-Diyos bilang anak ng Diyos. Si Jesus ang pangalan na kilala sa langit. Kinikilala ng mga anghel. Ito ang pangalan na nagdudulot ng takot kay Satanas at sa mga puwersa ng impyerno. Sa Lukas chapter 4 verses 32 to 33 ay ganito ang ating mababasa. Namangha ang mga tao sa mga aral niya dahil nangaral siya na may otoridad. Doon sa sambahan ay may isang lalaking sinaniba ng masamang espiritu. Sumigaw siya ng malakas. Ano ang kailangan mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Naparito ka ba para puksain kami? Kilala kita. Ikaw ang banal na sugo ng Diyos. Samantalang sa aklat ni Santiago, Kapitulo 2, verse 19, ay ganito naman ang ating mababasa. Naniniwala ka na may isang Diyos. Mabuti yan. Pero kahit ang masasamang espiritu man ay naniniwala rin at nanginginig pa nga sa takot. Ito rin ang pangalan ng nagdulot ng kaaliwan sa mga desperado, kaligtasan sa makasalanan, at pag-asa sa mga aba. Ang pangalang iniibig at kinasusuklaman din ginagalang at kung minsan ay ginagamit pang sumpa tulad ng napapanood natin sa mga uh, banyagang pelikula pangalang ding tinatanggap at tinatanggihan ng marami data po at ang kanyang pangalan ay higit sa lahat nasulat nga sa gawa kapitulo 4 verse 12 ang ganito walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin kundi si Jesus lang. Samantala sa Filipos chapter 2 verses 9 to 11 ay ganito ang sinasabi. Kaya naman, itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ng titulo upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod at sasamba sa kanya at kikilalanin ng lahat na si Kristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Diyos Ama. At sa talatang 33 naman, siya din ay tatawaging Emmanuel. Sabi nga sa talata, magbubuntis ang isang birhen at mga anak ng isang lalaki. Tatawagin siyang Emmanuel, nang ibig sabihin, kasama natin ang Diyos. Ito ang kanyang pangalan na bihirang bigkasin, ngunit ito ay may espesyal na kahalagahan para sa lahat ng sangkatauhan, lalo na sa mga Kristiyano. Ang ibig sabihin ng Emmanuel ay ang Diyos na kasama natin. Sa mahabang panahon, ang Diyos ay nagpapakita lamang sa mga Israelita sa parang ulap na nagniningning na umaali-aligid sa kaban ng tipan. Ngunit kay Kristo, naparito ang Diyos upang tumira kapiling natin. Sa pamamagitan niya ay nakikita natin ang personifikasyon ng Diyos sa katawang tao, ang pagkamatuwid na pagkatao ni Hesus, ay nagpapaalaala sa atin that we have a perfect and holy God. Hindi ordinaryo ang kanyang kapanganakan. Hindi lamang isang pangkaraniwang bata ang isisilang kundi siya si Jesus ay dumating bilang Diyos sa katawang tao. Kayat malaking kasinungalingan ang mga nagsasabing si Jesus ay tao lamang at hindi Diyos maliwanag ang turo ng Biblia na si Jesus is fully God and fully man, a perfect man. Siya ay ipinanganak ng isang birhen, ipinaglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Sa araw ng Pasko, dumating ang Diyos sa katawang tao upang manahan at makasama ang makasalanang tao. Ganito ang patotoo ni Juan sa kanyang sulat sa John chapter 1 verse 14. ang tao ang salita at namuhay na kasama natin. Nakita namin ang kadakilaan niya bilang kaisa-isang anak ng ama. Puspos yan ng biyaya at pawang katotohanan ang mga sinasabi niya. Hindi ba't kamangha-mangha na dumating si Kristo? Iniwan niya ang lahat ng kaningningan ng langit. Isinantabi ang kanyang kaluwalhatian at nagbihis ng laman. Lahat ng iyan para sa iyo at para din sa akin. Mababasa din natin sa Filipos chapter 2 verses 7 and 8 ang ganito. Sa halip, ibinaba niya ng lubusan ng sarili niya sa pamamagitan ng pag-aanyong alipin naging tao siyang tulad natin at sa pagiging tao niya, nagpakumbaba siya at naging masunurin sa Diyos hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Kung wala ang ating Emmanuel, walang kaligtasan. Kung hindi siya dumating, nawawala pa rin tayo. Hindi ka ba natutuwa na dumating siya bilang isang hamak na sanggol upang tubusin tayo? Sa mga talatang 24 and 25 naman, mababasa naman natin ang kagandahang asal na ipinakita ng kanyang pagkasilang. Ang tugon at pagkilos ni Jose ay nagpapakita ng kagandahang asal na makikita natin sa pagsilang ni Jesus ang pagkakaroon ng kagandahang asal ay isang katangian na kinakailangan makita rin sa bawat mananampalataya. Pansinin natin ang kagandahang asal na ibinunga ng kapanganakan ni Jesus sa buhay ni Jose. Una, makikita natin ang dedikasyon ni Jose. Verse 24 Nang magising si Jose, Sinunod niya ang sinabi ng anghel at pinakasalan niya si Maria. Ang kapahayagan ng talata ay nagpapakita ng isang malalim na katotohanan. Si Jose ay committed na gawin ang kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. Siya ay may dedikasyon na maglingkod sa Panginoon anuman ang mangyari. Walang makikitang pag-aalinlangan sa bahagi ni Jose kanyang ginawa ang pinag-utos ng Diyos without question. Sa kapanganakan ni Jesus, makikita natin ang tunay na kahulugan ng dedikasyon. Makikita natin ang dedikasyon ng Diyos Ama sa kanyang mga tao. Ang dedikasyon ni Kristo sa kanyang Ama that He was willing to come down to earth as the atonement for the sins of His people. Makikita din natin ang dedikasyon ni Jose na handa siyang magpagamit para sa katuparan ng plano ng Diyos. Nawa ito ay magbigay hamon sa atin na tayo ay magpatuloy na lumakad na nagpapasakop, totally committed to the will of God and dedicated to serve him. Sa unang bahagi naman ng verse 25, makikita natin ang pagkaunawa ni Jose, Joseph's discernment. Unang bahagi ng verse 25. Pero hindi siya sumiping kay Maria hanggang sa maipanganak nito ang sanggol. Naunawaan ni Jose ang kahalagahan ng pagsilang ng bata sa sinapupunan ni Maria na ito ay hindi ordinaryong paglilihi nabatid niya ang kabanalan at kadalisayan na kalakit nito. Iniwasan ni Jose ang anumang pisikal na pakikipag-ugnayan kay Maria bago ang kapanganakan ni Jesus. Ito ay isang himala ng Diyos at si Jose ay walang hangarin na humadlang sa kalooban ng Diyos. Nakatuon siya sa plano ng Diyos at hindi sa sarili niya minsan pa tayo ay nahahamon sa ating personal walk with the Lord sa kilos ni Jose. Dahil sa ating ugnayan with Jesus, tayo ay naging bahagi ng malawakan plano ng Diyos. Maaring may mga pagkakatao na hindi nating ganap na nauunawaan ang leading ng Diyos o ano ang eksaktong ginagawa niya. Datapot, Kinakailangan na tayo ay laging handa na sumunod at magpasakop sa kanyang leading. Kinakailangan alamin o unawain at mag-focus sa plano ng Diyos at hindi sa mga personal nating naisin o mga plano. Sa ikalawang bahagi naman ng verse 25, mababasa natin ang pahayag ni Jose. Joseph's declaration. Verse 25, ikalawang bahagi. Sabi dito, Nang manganak na si Maria, pinangalanan ni Jose ang sanggol ng Jesus. Si Jose din ay sumunod sa Panginoon nang ipinahayag niya ang pangalan ng bata. Handang harapin ni Jose ang mga pangungutya at haka-haka na kanyang madidinig. Ngunit di nagpapigil si Jose na gawin ang kalooban ng Panginoong Diyos. Sa ibinigay niyang pangalan sa sanggol, nais niyang ipahayag na ang batang pinaglihi sa mahimalang paraan at isinilang ni Maria ay walang iba kundi ang pinakaaantay na tagapagligtas, ang Mesyas ng Diyos. Tulad ni Jose, may we proclaim the birth and the reason for his birth to others? Pagkat kailangan-kailangan marinig ng sangkatauhan ang tunay na mensahe ng Pasko. Sa ating pagwawakas, bukas ay atin ang ipagdiriwang ang Pasko. But this morning, we were privileged to be reminded Of the miraculous birth of Christ the Lord. Although it was thousands of years ago, his birth remains fresh and real in the hearts of all believers. I pray we will worship the Lord, giving praise for his coming during this wonderful time of the year. God bless us all.